guys, nanguha kami ng mais na. Ito yung mais. So, tingnan nyo guys. Hi guys, good day. So ngayon dito tayo ngayon sa Ligao City. So nakikita nyo yung church ng Ligao, talagang napakaganda yan guys. So dito tayo ngayon sa garden nila, no, sa park. So ngayon guys, one day left na lang kasi guys, babalik na ako ng Maynila. So may sinadya kami dito sa city. At ngayon naman guys, silipin natin yung church ng Ligao. Ito guys, sa aking likuran, talagang napakaganda, no. So ito guys, sa aking likod. So, talagang napakaganda ng simbahan na ito guys, no. So dito lang yan makikita guys sa Ligao City. And then yung isa pa pala na napuntahan ko, yung Kawakawa Church, talagang napakaganda rin yun guys. So ito naman guys sa harap yung bell ng church, no. So puntahan natin. Morning guys, time check 7 AM. So I'm going to Legazpi Airport guys, no, dahil babalik na po ako ng Maynila. So, dahil 15 days lang yung leave ko, so kailangan ko bumalik sa work. Nakakalungkot man guys na isipin, dahil yung family ko dito sa province, and then ako babalik na ng Manila dahil may trabaho po tayo nag-aantay. So kailangan ko to gagawin guys. So sana suportahan nyo ako sa aking YouTube channel. Ngayon guys, so dito na tayo sa Legazpi Airport. So inaantay na lang natin yung ating flight dahil 11 AM pa naman ito. So ngayon guys, ilan pa lang kaming passenger dito. So antayin pa natin yung ibang mga kasamaan natin. So maaga pa naman guys. Alam nyo guys, kanina pag alis ko sa bahay, so hindi na ako lumapit sa aking mga anak dahil nasasaktan po ako guys. So kahit sino naman sa atin bilang magulang, pag every time na aalis tayo, iwan natin sila, talagang nakakalungkot guys, no. So kaya hindi ko na lang sila pinansin. Ito nga guys, no, so ilan pa lang kami na pasahero dito. So yun nga pala guys, so shout out po pala sa kaibigan natin si Sir Ben Burgos. And then sa pinsan ko na palaging nanonood yan sa Singapore, si Lisa Marina Sabio. And then kay Sir Rodel at Pincula, so shout out sa inyo lahat. Ito guys, 8:55 pa lang. So medyo matagal-tagal pa, no. Antayin lang muna natin yung ibang passenger pa dito, tsaka yung sasakyan nating airplane guys. Ito na guys yung sasakyan nating airplane, no. So going back to Manila na tayo guys. So ayan yung Mayon, talagang kitang-kita dito guys.